Bayan tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pakinggan dito sa DZRJ 810 AM, Radyo Bandido. Hatid sa inyo ng Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga napapanahon at nagbabagang impormasyon. Balitang tanghali. Ihahatid ni Ray Langit 30 minuto na mga rumaragasang balita alas 12 hanggang alas 12:30. Samahan si Ray Langit tuwing Lunes hanggang Biyernes dito sa Radyo Bandido, DZRJ 810 AM at Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Information about our OFWs all over the world. Let's hear more about them as the 3-time KBP Golden Dove Awardee for Best Public Service Program Host Hannah Senieres and Gemma Gumamela. Pinoy Expats OFW Blog Awards. Chats with our OFWs abroad Monday to Friday 9 to 10:30 p.m. here at DZRJ 810 AM. Radio Bandido, Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Narito na ang palatuntunan para sa mga OFW at pamilya. Siksik sa balita, impormasyon at public service. Hatid sa inyo ng KBP Golden Dove Awardee for Best Public Service Program Host Hannah Senieres ng OFW Family Club at Gemma Gumamela ng Pinoy Expats OFW Blog Awards. Ito ang Radyo OFW. Magandang gabi sa inyong lahat. Kami po'y bumabati sa inyo mula po sa Pilipinas. Welcome po sa palatuntunang Radyo OFW sa DZRJ 810 kHz AM. Welcome sa ating palatuntunan na public service ng Media Broadcasting Network para sa mga bagong bayani, mga OFWs. Samahan niyo po kami hanggang alas 10:30 ng gabi. Ako po si Hannah Senieres ng OFW Family Club, kasama aking partner. Ako po si Gemma Gumamela from Pinoy Expat Buhay Abroad. Magandang gabi po sa inyong lahat. Inabati natin lahat ng ating mga OFWs nakatutok sa atin ngayon sa pamamagitan po ng ating online streaming sa Media Broadcasting Network website at Facebook page. Ganon din sa facebook.com/RadyoOFW. Kaya kung kayo po'y may mga tanong, may mga gusto pong i-comment sa ating dinidiscuss ngayong gabi, welcome na welcome po kayo makibahagi po sa ating palatuntunan. At meron po tayong very special guest ngayong gabi. Siyempre magpapasko na, no? Kahapon, we had a full house full of PIBA admins, yung mga admins ng Facebook page ng Pinoy Expats Buhay OFW Abroad. Napakasaya ng mga balikbayans from Malaysia, from Kuwait, from sa taga-saan ba? Sa Jeddah, si Ka Frank. At saka of course si Mr. Lito Soriano. Ngayong gabi naman po meron tayong very special guest din dito. Dalawa po sila, mag-asawa. At pag-uusapan po natin maya-maya lamang ang Migrants Program ng Couples for Christ. Alam nyo ba na meron silang Migrants Program? Naku, alamin nyo po baka meron po tayong mga OFWs na interesado. What this is all about, they might even want to join this program. Napakaganda po, ano? Under the CFC, Couples for Christ. Abangan nyo po mamaya sa ating palatuntunan si Mr. Manny and Villa Lector. Samantala,
Bago po yan, alamin muna natin ang pinaka-latest na OFW balita. May balitang naiya muna tayo Marami pong nagsisiuwian ngayon. Panahon ng balikbayan ngayong Christmas season. Ito pong latest dyan sa naiya. Sisimulan na sa susunod na taon ang live streaming ng mga closed-circuit television or CCTV camera sa Ninoy Aquino International Airport, pagkukumpirma ng Bureau of Customs or BOC. Ayon sa BOC, nakatakdang ikabit ang 59 na CCTV unit sa arrival area ng nabanggit na paliparan upang mantabayanan ang bawat bagahe ng pasahero sa NAIA Terminal 1. Ayon pa kay Commissioner Nicanor Faeldon, habang iniinspeksyon ang special lane para sa mga OFWs at balikbayan sa nasabing terminal, hindi magtatagal ay mapapanood na rin ang live footage sa command center ng BOC sa Port Area, Manila. Inilunsad ng BOC ang online streaming ng CCTV footages sa loob at labas ng BOC main building, kabilang ang opisina ni Faeldon noong September 1 upang palaganapin ang transparency sa nasabing tanggapan. Aabot sa 74 na CCTV unit ang ikinabit sa lugar, particular na sa BOC, sa NAIA, Port of Manila at sa Manila International Container Terminal. Maring ma-access ang live streaming sa pamamagitan ng public IP address 119.92.124.28. Sana pasimplihin na lang nila nito, no? For example, cctv sa naiya.com. Parang hirap ata i-memorize. I-flash na lang natin mamaya, no, doon sa ating page. Again, ulitin ko po take note nyo, yung public IP address 119.92.124.28. At maaaring mapanood sa computer at cellphone. 4 na araw matapos ilunsad ang live streaming, inanunsyo ng BOC na nahagip ng kamera ang isang babaeng empleyado ng Philippine Ports Authority or PPA na nakisangkot sa umano'y korupsyon sa Port of Manila building. Dahil dito ay pinag-utos ng PPA General Manager J. Daniel Santiago na sibakin at hindi pinangalan ng empleyado habang isinasagawa ang investigasyon. Idinagdag na hindi nila kukonsintihin ang illegal na gawain. Ayan na. Meron ng mga mata. Tagal na kasi may CCTV, ngayon lang din naisipan na Napanood mo ba yun? Hindi ko napanood. Meron ba? Yes, napanood ko. Nag-viral ba? Oo, I-share nga natin. Hindi niya alam, I'm sure. Yeah, hindi niya alam. And then, medyo nasa, siguro late 40s or early 50s na yung empleyado. Medyo may edad na siya Ano to? So, nagkaroon ng under the table? O, paano ba nangyari? Parang humingi ng pera, tapos may open yung drawer. Yung pera, pumapasok. Nakita talaga that there was an exchange of money. Yes. At tinago. Yeah. Oh. Malamang nga talagang hindi niya alam yun, kundi hindi niya gagawin. Dapat siguro hindi na lang in-announce na may ganito, no? Para hindi na lang magtago. Mas marami siguro mahuhuli. Kasi minsan pag alam mo na nakaposisyon sa isang lugar ang isang CCTV, baka iwasan mo pa yun, di ba? Doon ka gumawa ng kalokohan sa ibang lugar na hindi mahagip ng camera. Pero anyway, this is a good idea. This is one way to curb corruption, Diyan sa BOC, sa NAIA. Bagay na makakatulong din na magkaroon ng peace of mind ang ating mga OFWs. Mas maging yung feeling of security nila ay naandun, especially yung mga papauwi, di ba? Yeah. Once upon a time, nagkaroon ng matinding pangambang ating mga OFWs, nagbabalot ng matindid sa kanilang mga bagahe para hindi daw taniman ng bala. So, at least this way, meron ng, ano bang tawag dito? Eye in the sky? Hindi. Eyes everywhere na lang, through the CCTV cameras dyan sa NAIA. So, this is good news. And more reasons for our OFWs to feel safe and secure habang sila ay dumadaan dyan sa ating airport. Sa iba naman balita, hatid ni Gemma Gumamela, balitang orchids. Isang uri ng orchids pinangalan ng Singapore kay President Duterte. Bilang pagbibigay pugay, ipinangalan ng pamahalaan ng Singapore ang isang orchid kay Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng pagbisita nito sa lugar kamakailan.
personal pang nakita ni Duterte ang nasabing orchid na pinangalan ng Dendrobium Rodrigo Roa Duterte nang bumisita ito sa National Orchid Garden ng Singapore. Ito ay isang hybrid ng Dendrobium Sonia Beauty at na may kulay violet red na may mga petals. Wow! Curious tuloy ako, ano ang itsura ng orchids na yan? Mala-checkered ba yung pattern niya? Kasi kung for your information ba yan? Sige nga, ikwento mo nga sis, bakit ko nasabi? For your yan? information, ang favorite color po ni Miss Hannah is purple. FYI Yan o. Hindi naman masyadong obvious eh. Konti lang naman, di ba? Hindi naman Yes. Nung pumunta ako sa bahay nila, nagulat ako. Ang daming purple. Bags. Oo nga eh. Alam mo, mas pinupuna ng mga kaibigan ko pag hindi ako naka-purple. Sabi nila, oh, you're not wearing purple today. Parang mas unusual yung ganun. Pero favorite, di ba? Do whatever makes you happy, di ba? Yes. Isa pang FYI. Alam nyo ba na hindi tungkol sa'yo, tungkol kay Pangulong Duterte. Friends naman tayo, di ba? Hindi kita mapahama. Pero alam nyo ho, nung isang gabi, that was Friday night, the day before our outreach, kasi kung naalala nyo po, kami po yung nagkaroon ng isang outreach project kung saan nag-gift giving, nag-feeding, at nag-medical mission tayo sa St. Anthony of Padua Parish dyan sa Singalong, Manila. So kami po ni Miss Gemma Gumamela, last minute nagkaroon kami ng preparations, through the donations, namili kami ng mga gifts. We ended up in Divisoria in the middle of the night. May night market doon. Pagdaan namin doon sa isang stall, nagulat ako. Hindi ko nga nakuna ng picture Nagsisisi ako ngayon. Pero, meron doon isang stall. Meron mga checkered na mga blouse. Tapos, ang nakalagay doon sa signage, alam po ba ninyo kung ano ang tawag doon sa blouse? Sabihin mo nga, sister. Sa blouse na checkered, anong tawag nila doon? Duterte. Ay, Duterte blouse. Yes. Tapos yung di kasi di ba dalawa yun, may din checkered, Duterte checkered. Yun. Slash blouse. DU30, di ba? Yes. Yun yung Duterte blouse. Sabi ko, okay si Presidente, pati yung mga fashion ngayon pinapangalan na sa kanya. At ngayon yung balita, pati orchids pinapangalan sa kanya. Talaga namang humahataw, ano? So yun po ang ating mga balita ngayong araw. At magbabalik po ang Radyo OFW dito sa DZRJ. Standby namang 9:22 PM ang ating oras. At saka ibon, ano mas mataas sa tatlo? Ay, di apat! Ang galing ng tarantado. Walang iya ka. Ang This is 8 TV. Guys, malilibre ako! Anong choice nyo? Choose mo to! Choose mo to! Zesto Fruit Soda? Refreshingly fruity because it's the only fruit soda made with real fruit juices of Dalandan, Calamansi, and Pomelo. Gawa para sa panlasang Pinoy. Kaya choose mo to! Guys, manilibre ako! Anong choice nyo? Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Ang dami ng peke sa world. Unfair. Pati ba naman puti mo? Peke din? Para totoong puti, mag Myra Vita White Moisturizer. May vitamin E at natural plant extracts to help nourish skin for that healthy white glow. May double sunscreen na, non-sticky pa. Ito ang totoong healthy white glow. From Myra Vita White Moisturizer. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. G'day, I'm Bullet Explorer from Davao City. Did you know that the rainy season also ushers in the season of the mosquitoes? Stagnant water brought by constant LPAs or low pressure areas provide a perfect breeding ground for Calicidae or lamok. 5, 6, 7 pissed. Mapicon, what is your emergency? Who's there? Kim Atienza po para sa Mapicon. Ligtas na po kayo. Para sa problema sa daga, ipis, anay at lamok, tawagan ng Mapicon.
810 DZRJ AM Radio Bandido. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Narito na ang palatuntunan para sa mga OFW at pamilya. Siksik sa balita, impormasyon at public service. Hatid sa inyo ng KBP Golden Dove Awardee for Best Public Service Program Host, Hana Senyeres ng OFW Family Club at Gemma Gumamela ng Pinoy Expats OFW Blog Awards. Ito ang Radyo OFW sa telebisyon. Balik na po tayo sa Radyo OFW dito sa DZRJ 810 kHz. Sa inyong AM radio na live na papakinggan sa buong mundo sa pamamagitan ng ating mga online at mga social media channels. Yanasang namin yung ating mga text lines at hotlines para sa mga gusto pong makibahagi at sumali po sa ating diskusyon ngayong gabi. Usapang Couples for Christ tayo ngayong gabi ha. Migrants Program. Tawag na po 0917-185-86. Yan po ang ating text line. Pwede rin kayong tumawag sa hotline 412-0288 997-7589. At sa ating mga social media pages, hanapin nyo lamang po ang 8 Media Broadcasting Network. Ganon din ang Radyo OFW. Meron din tayong streaming sa www.atrimedia.com. Batiin muna natin yung mga nagsipag-early check-in, ayaw ma-delayed sa kanilang flight. Si Elrich Bual Palma, hello, good evening sa inyo, Merry Christmas. Redel Valenzuela, good evening to all of you, Radio OFW anchors. At si Angel Namindang, hello at magandang gabi din sa'yo. Si Miss Pearl nakatutok sa atin. Hi, Ate Pearl. Yes. At si Gianna Tibar, gandang gabi. Ruby Daya 1, hello po. Mamaya i-acknowledge natin yung iba pa natin mga nakatutok online. And binabati natin ng Merry Christmas ang LBS. Yes. Christmas party nila ngayon. Oo. Ang dami palang empleyado ni Kuya Lito, ano? Kaya congratulations sa mga nanalo ng raffle. Yeah. Umula ng TV. Umuulan pala ng TV, ano? Oo. Amazing yung Christmas party nila. Yes. Very, very generous talaga, no? Si Mr. LBS dito Soriano. Kaya, congrats and Merry Christmas sa lahat ng empleyado ng LBS Recruitment. At sa lahat na rin na nagsaselebrate ng kanilang mga Christmas parties. Lapit ng Pasko, ha? Okay, ngayong gabi, meron tayong pag-uusapan. Ito ay very interesting, ano? Sapagkat, meron pong isang migrants program under the Couples for Christ. And we're very honored and privileged na tayo po'y binisita po ng ating dalawang very special guests ngayong gabi to talk more about this program under the CFC. Former OFWs ito. So, they know whereof they speak, di ba? Pagdating sa migrants program. Si Mr. Manny A. Lector and Mrs. Villa Lector. Si Sir Manny ay former OFW, retired industrial engineering specialist. Nagtrabaho sa King Faisal Specialist Hospital and Research Center dyan sa Riyadh, Saudi Arabia mula 1986 hanggang 2012. At saka actively involved din sa Couples for Christ Global Foundation Incorporated through its Migrants Program. Habang ang kanyang buting may bahay po na si Mrs. Villa Lector ay dating nagtrabaho sa POEA, Client Services Division ng government employers, ano? At nagtrabaho din sa Riyadh sa King Faisal Specialist Hospital. Please welcome on the show Mr. Manny and Mrs. Villa Lector. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi sa inyo. Salamat sa pag-imbita sa amin dito sa radio station ninyo. The honor and the privilege is ours. Ma'am, magandang gabi po. Bumati po kayo sa ating... Magandang gabi rin sa inyo. Gemma and Hana and sa lahat ng tagapakinig. Ayan. Thank you first of all for being with us dito sa ating show to enlighten us about this migrants program. First off,
Kayo po dalawa ay former OFWs yourselves, hindi po ba? Yes. How many years abroad po nagtrabaho? Ako ay 26 years sa Saudi Arabia, sa Riyadh. So, Tagal po ha, 26 I years. started as an analyst and then retired as like a section head ng industrial engineering sa King Faisal Specialist Hospital. So, pwede palang gawing career ang overseas work. Yes. Kayo naman po ma'am, all throughout po ba kayo ay magkasama abroad? Nauna si Manny for 4 years and then bumalik siya during the Gulf War. 9 months. Nanganak ka ba? 9 months siya bumalik, nagstay, and then when he left, ni-request ulit siya ng King Faisal. Okay. After that, nag-join ako. Kami ng anak ko. So, King Faisal Specialist Hospital rin ako for 22 years. Oh. As a secretary for mga doctors, but administration, sa admin, hindi sa clinic. I see. Curious lang po ako, yung nung panahon na yun, kasi ngayon 'di ba uso na yung social media. Ano po yung pinaka naging struggle nyo bilang mag-asawa na napalayo? OFW yung isa, tapos yung OFW ay yung isa na iwan dito sa Pilipinas. Well, yung number one is communication. At that time, slow mail pa tayo, no? Snail mail pa tayo. Snail No? mail, yes. At so 2 weeks yung yung transmission, tapos babalik siya another 2 weeks o 1 month yung gap. Pero I think almost every day nagsusulat ako. Inabot niyo po ba yung panahon ng voice tape? Inabot namin yun, pero hindi kami gumagamit ng Ay, ganon. voice tape. So talagang sulat kamay? Sulat snail mail. kamay. Madalas lang yung sulatan namin. Although matagal yung kung yung initial na dating. Pero kung regular naman yung sulat, so madalas may matatanggap ka. And then weekends, tawag sa telepono. Yung telepono nun coin system pa na 18 reals per minute. Oh, mahal Mahal. So we have to, sabi ko, ako muna ang magsasalita bago ka sumagot. May sistema. Para walang cross line. Tama. Yan, so, yeah. Siguro nakasulat na rin in details yung mga dapat Oo, i-discuss. minsan nakasulat na rin. So talagang the struggle is real dati, no? Yung medyo low-tech pa. Unlike ngayon, anytime. Just pick up your phone. Gusto mo makipag Right. video call? Pwedeng-pwede. Homesickness is still the same concern that we OFWs face. So, yeah, kailangan talaga ngayon lalo na yung social media, no. I think it helps very much sa communication and being close to one another, no. So, yun ang gusto natin sa family. Kaya nga tayo umaalis, mga OFWs, para sa pamilya. Correct. And then, marami tayong anecdotes na naririnig na broken families, dysfunctional families. So, that's what we want to avoid. Kaya ka umalis para sa pamilya. So, dapat ipaglalaban natin yon. Pamilya pa rin. Pagbalik natin, nandiyan pa rin. At buo ang pamilya. Kayo po, ma'am? Isa sa, aside from yung communication nga, pati yung pagpadala ng pera. Araw, diba? Yes. Now, the banking system is very efficient. Ang dami ng ways. Noon, at least kami sa King Faisal, kasi meron kaming bank within the hospital. So, naging very convenient para sa amin. Kunyari siya magpapadala ng pera. But otherwise, sometimes, hintayin mo through may uuwi. Parang ganon, di ba? Which was, naririnig ko, being working at POAA, mga lumalapit din, sinasabi, Ma'am, ang hirap naman, ang tagal ng pera bago makarating. Parang yung mga ganong storya. And I experienced that being a wife of an OFW rin noong time na yun. So, yun, yung money and communication,
talagang now with the social media tsaka yung system natin ngayon very efficient ang banking. It should not be difficult. Dati po, Hindi dapat. may mga struggles talaga, no? May Because of struggles. the limitations when it comes to technology. Right. Ngayon, readily available na mga remittance services, communication, video call, etc. Sa inyo pong opinion, being that kayo po yung matagal nagtrabaho, tumira sa ibang bansa, is it better now that we have more advanced technology? Or are OFWs better off with it? Yeah, I think so. Yeah, it is a good thing that we have these facilities, so that communication is made more regularly. No? In fact, yung communication now is hindi naman kailangan that deep, no, yung conversation. So that kahit nga yung kumain ka na ba ng lunch, is a way of yung linking, no, with the family. Yun naman talaga ang normally ang ating yung way of communicating with one another. Kumain ka na ba? Yes. Matutulog ka na ba? O anong ginagawa mo, no? So kung merong ganitong facility, parang hindi ka na malayo sa pamilya. It's the little things, ika nga, That's no? right, yeah. Oo, unlike before na talagang lilista mo kung ano, mayroon kang bullets kung ano yung pag-uusapan at the end of the week, 'di ba? Ngayon, anytime, pagising mo, check-in ka, 'di ba? At at least dun din sa mga OFWs na merong anak na naiwan dito sa Pilipinas, mas nasusubaybayan din yung kanilang mga anak sa school, kung ano yung homework. Yun naman, no? That's why technology, social media, really, it's a gift. Di ba? Ayun lang, of course, we have to make use of it wisely. Hindi ko lang alam ngayon kung meron pa bang natitira na hindi pa marunong gumamit ng social media. I think everybody by now is on Facebook already. Di ba? Everybody has At an least email. Facebook, yes. Oo. So I would imagine na kahit papaano yung the problems brought about back in the 70s, 80s, early part of the 90s because of communication issues, di ba? Would somehow mariresolve. Pero sa tingin niyo po ba, kasi nag-evolve naman po, nag-evolve ang mundo, nag-evolve ang mga issues. Are there problems po that you see that have arisen because of technology? Meron ba? Or ano? Kasi yung iba, 'di ba, merong mga yung sabi niyo nga po, 'di ba, ang nag-a-abroad tayo dahil family ang priority natin. Pero minsan, siguro by circumstance na nakakalimutan somewhere down the line, 'di ba, habang nagtatrabaho. At yung iba nagkakaroon ng, of course, I'm sure that you're aware, nagkakaroon ng ibang families, nagkakaroon ng ganun pa rin, nakakalimot na, well, it's a family in the first place. That's the reason why you're there. Right. Diba? So, of course, you can also use technology as a means to do, the not so good things. No? So facility lang yan that either way you use it for good or for bad. So yeah, like what we know, what is happening now, yung social media is used for half-truths and post-truths. Yes. So kailangan din nating be very discerning sa paggamit ng mga ganitong facilities. Yeah. Ayun. So maaring nagagamit din ng ating mga OFWs kung talagang hindi sa maganda ang like yung pag-please ng pambiktima ng OFWs like through email. Yes, correct. Yeah. So hacking of email and then saying na I am in trouble now, please send money. Nakakatanggap din po kayo ng ganyan. I think dami po, Minsan nga po nagagamit pa yung pangalan ng mga foundations. Right. Or sometimes they use names of people in power. Ultimo presidente na meron ganitong klaseng program. All you have to do is text this number. At unfortunately, may mga nabibiktima talaga, Right, that's why we always we're constantly reminding our OFWs through this program also na maging matalino tayo, di ba? Huwag tayong basta-bastang magpapaloko. Let's not be victims sa mga ganito. Kasi, unfortunately din, yung mga scammers, yung mga nanloloko,
tinatarget talaga ng mga OFW kasi alam nila sila yung kumikita, 'di ba? Right. Dolyar ang sinesweldo. So, ano din sila, no? Yun talagang tinatarget sa mga ganyan. So, minsan yung email natin is very insecure. Kaya nga sinasabi nila na dapat yung password mo is not so easy to discover. Right. Or you change it regularly. Kasi pagka na-hack siya, then pwede nang padalhan yung mga friends mo without you knowing, na pinapadalhan mo na ng communication to mga friends mo. And sometimes, sasabihin mo na, pwede mo ba akong pahiramin ng pera dyan kasi, bit of a problem. So, ito padala mo sa akin. So, kung trusting yung friend mo na ikaw pa rin yun, so probably na, di ba, nagamit yung identity mo, para makuha na ng pera yung friends mo. And sometimes even your family, no? Yes. So, minsan yung pamilya naman dito, alam kasi minsan pinag-aaralan din talaga ng husto ng mga scammers, di ba? That's right. They know. Yeah, saan ka nakatira, ilan yung anak mo, sino yung ita-target, di ba? Right. At saka somehow napaprofile nila yung mga vulnerable, di ba? Hindi talaga yung tina-target. So talagang kailangan natin maging maingat talaga sa ganyang klase mga panloloko upang tayo hindi mabiktima. Naku, marami pa tayong pag-uusapan ha. Sa ating pong pagbabalik, malalaman na natin how this couple got into the migrants program ng Couples for Christ. Okay. Truly talagang ma-inspire kayo, I'm sure, Standby lang po, Tsaka kung meron po kayong questions, padala nyo sa amin yan through text, through our chat. At magbabalik po agad ang Radyo OFW. Standby lamang. Ang oras sa Pilipinas ay 9:41 p.m. This is 8 TV. Guys, malilibre ako! Anong choice nyo? Choose mo to! Choose mo to! Zesto fruit soda? Refreshingly fruity because it's the only fruit soda made with real fruit juices of Dalandan, Calamansi, and Pomelo. Gawa para sa panlasang Pinoy. Kaya choose mo to! Guys, manilibre ako! Anong choice nyo? Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest was established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. Radyo Bandido. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Narito na ang palatuntunan para sa mga OFW at pamilya. Siksik sa balita, impormasyon at public service. Hatid sa inyo ng KBP Golden Dove Awardee for Best Public Service Program Host, Hana Senyeres ng OFW Family Club at Gemma Gumamela ng Pinoy Expats OFW Blog Awards. Ito ang Radyo OFW sa telebisyon. Babalik ang Radyo OFW dito sa DZRJ 810. At ngayong gabi, meron tayong tinatanong sa ating mga OFWs. Siyempre, kagabi na-miss natin ang ating QOTD as in question of the day. Ano ang ating hashtag QOTD ngayong gabi? Sis Gemma Gumamela.
Ano ang ipinagpapasalamat mo sa taong 2016 at bakit? Oo nga, no? Kasi there are only a handful of days left of 2016. So, looking back, since the start of this year, ano po ang inyong pinagpapasalamat? Kasi sometimes we neglect to say thank you for the things that we have been blessed with, diba? So, let this be a reminder sa atin, ano nga ba yung dapat natin pagpasalamat? And like we mentioned earlier, it doesn't have to be big, extravagant, luxurious things. Ano? It can be little things. Actually, yun nga mas meaningful, hindi ba? It's the little things. So kayo po mga OFWs, pamilya ng OFW, ano po ang inyong pinagpapasalamat ngayong taong 2016 at bakit? Marami na tayong mga sagot. Sample dyan na Sis Gemma ng mga sagot nila. From Ruby Rose Vargas, nagpapasalamat ako kahit paano may nakikita akong pag-asa para sa bansa. Sana po magtagumpay ang mga plano ng ating gobyerno para sa OFW. Mabuhay po kayo. Sabi naman ni Abigail Flores Chua, pinagpapasalamat ko na buo ang aking pamilya at malusog sila. Mary Joy Solidad, nagpapasalamat ako dahil marami nang nangyaring pagbabago sa ating bansa and nagpapasalamat ako buo ang aking pamilya. Ito rin, no, si Angel Namindang, pinagpapasalamat ko ngayon 2016, malusog ang pangatawan kaming buong pamilya. Puro ano, no? Family. We're talking about families din nga ngayong araw na ito. Dahil meron palang napakagandang programa ang Couples for Christ para po sa mga migrants, ano? This is particularly for OFWs. At ang ating po mga special guest ngayong gabi na si Mr. Manny at saka si Mrs. Villa Lector ay bahagi po nitong migrants program. We'll know more about this. First of all, Sir Manny and Mrs. Villa. How did you get into this migrants program po sa Couples for Christ? Hannah and Gemma, kasama kami ng Couples for Christ sa Middle East, no? I don't have to say kung saan ang particularly ang CFC na sinamahan namin. We're part of CFC sa Middle East, no? And I think 120 plus countries na meron mga CFC o Couples for Christ members. Marami po yan, scattered all over. Even in UAE, where I grew up, very active po yung CFC doon. That is right, yes. And siguro sa tanong nyo na yung pinagpapasalamat, naging bahagi ako ng migrants program, and for this year, in 2016, naging part ako ng team na nagpunta ng Singapore and then Bahrain and last month sa Japan, no? Ang idea na bakit migrants program is that we want through Couples for Christ na united ang families, no? Strong united families amidst their migration. So, lumalabas tayo ng bansa. We are a Catholic country. And we know that the institution of family, no, is one that we need to be strengthened. No? We believe na kung strong ang family, strong ang society, and strong ang ating bansa. So, kaya gusto namin na kahit saan magpunta ang Pilipino, which we were part of as OFWs, ay hanggat maaari ay buo at matatag. Yun po talaga kasi nagiging challenge ng isang pamilyang OFW. Kasi po, in the first place, what drives them to seek greener pastures, ika nga, sa ibang bansa, is because of very pressing economic need, di ba? At marami pong pressures ang isang OFW, di ba? It's already challenging enough na pressured sa trabaho to provide for the family, and then there's the pressure of keeping your family intact.
So napaka-importante po na magkaroon ng ganitong klaseng programa kasi yung ibang mga families, they really need the guidance, ano? And they need yung ganong klaseng mga refreshers, I guess, and yung mga programs that will remind them what values they should really prioritize. So napakaganda po, ano, about this. Itong binabasa ko nga po yung inyong primer, what this is all about. This program covers OFWs. Sino pa po? Mga seafarers kasama din mga dito. seafarers kasama rin. And the families na left behind dito sa sa ating so hindi lang to para sa couple na OFW. This is also for the families that are That is right. here. Yeah. Ang tawag namin nga sa CFC is from womb to tomb. So for the kids, the youth, the senior, may senior program na rin ngayon ng Couples for Christ. When Manny and I got back for good balik na kami dito from retirement sa overseas, as a kultura ng Couples for Christ. So, nag-integrate na kami sa Couples for Christ sa Philippines. So, isa sa kultura namin is meron kayong pastoral and at the same time may service. No? Now, we chose and actually tinanong din, in-invite din kami ng CFC to be a part of the migrants program, having been overseas workers for longest time, Pas nag-work pa rin nga kami ako sa government. So that's how we really started. And as overseas workers, alam namin na alam mo when we got back, na culture shock reverse. Na-reverse culture shock. In what way po? Ikwento niyo po sa amin. Reverse culture shock ang tawag namin doon sa experience namin. Okay. So, that's why parang mas ngayon, may passionately kami through our Couples for Christ to involve ourselves dito sa migrants program. You cannot imagine yung 26 years na malayo ka sa bansa mo na eventually you learn the custom and culture of the country na nag-host sa iyo. Correct. And when we came back, so we're looking for similar in a situation like malinis yung lugar, disiplinado yung mga tao, yung may respeto sa traffic rules, yung gano'n. So and isa pa, parang nasa na yung mga kakilala, kaibigan namin nun. Parang they all have grown separate away from us, na parang we have to start all over again. And then sabi ko, paano yung livelihood natin na how do we sustain our lifestyle na natutuhan natin. So we were fearful na baka hindi kami kumita na yung mga ganun. So ano po yun? Meron po bang kayong programa for that? Kasi I guess that's to be expected, especially kung ilang dekada ka na nasa abroad. Like you said po, growing accustomed to another place. Especially for example sa Middle East, particularly sa Saudi Arabia, na napaka-extreme yung change in culture, mula sa very strict, very structured, at saka yun nga po, yung mga na-observe po ninyo, as balik dito, kung merong pre-departure orientation seminar, meron mga counterpart na gano'n na para sa mga papauwi, siguro reintegration, bahagi po ng reintegration yon. Is that part of the program of the, Parang wala nga kaming makita. We were really looking for it, no? Ito meron tayo sa DOLE na National Reintegration Office. Pero geared yun para sa mag-start ng business. More of into livelihood, Oo, into livelihood, no? Sa tingin niyo po ba kailangan natin ng ganito? Na, aside, kasi reintegration has many facets din po, Totoo yan. So, siguro nga, that's something that maybe we should explore also. Kung merong PIDOS, maybe there should be a counterpart to balance it out, diba? To help families also to reintegrate smoothly into Philippine right. culture. You look at at job ads and you see yung mga wanted ads not more than 35 years old. Yes. And you are close to 60.
So, 60 na nga. 60 above na. Oh. Oo. Mga senior citizen na rin kami. Yung nga yung parang able ka pa naman, mentally, physically, bakit parang wala bang, hindi ka pa makahanap ng job? And bakit kailangan, yan ang mga questions ko eh. Bakit kailangan business? And it's not easy to also start a business. We tried. When you had been working all your life, no? Oo. Parang ganoon. So, sana may chance pa to get employed. Parang ganoon. So, talagang reintegration. Dapat talaga, tama ka. May pidos naman para balik. Tama po, no? But the CFC, wala tayong reintegration. Wala. Ating program is more on giving ngayon mo naman. Yung mga umaalis lang. Kaya nga, values formation program. Doon sa mga umaalis ngayon, yung we participate regularly sa PIDOS ng PASEI or recruitment agencies. And we have a 45-minute session out of the, I think, 8-hour one-day seminar. Ang focus namin dun is moral values reorientation. Meron na tayo nun eh, yung values na yon. So we just have to tell them, ito yung grim statistics sasabihin namin. Okay. 9 out of 10 na umalis, came back, returned to the country and ended up as failure. No, 9 out of 10. Ganun po ba ang statistics? Oo, yun ang statistics na ibinibigay sa atin. Failure in what sense po? Back to zero financially. Financially. Yung iba may utang pa, no. And so sabi ko baliktarin natin to, dapat 9 out of 10 successful. Tama, no. And isa sa key element nito para maging successful tayo, yung ating moral values dala-dalahin natin. Yun na nga yung discipline, yung loyalty sa family, loyalty sa work, loyalty sa employer. At loyalty sa asawa. Loyalty Huwag nating kalimutan. Minsan yan ang challenge. Yeah. Tama, no? At saka, we came out with a new module ngayon kasi part yan na nga yung sinasabi natin kanina na going back to zero is hindi tayo marunong mag-save. Ayun. No? So, bahagi po yun. Yung financial literacy. Financial growth. Financial growth. Financial literacy. So, ang focus muna namin dito sa migrants program ng Couples for Christ, of course, we're towards evangelization. Bring the families also of the OFW and the OFW closer to God. Yun ang naman ang natin, first and foremost, that bumalik loob sila sa Panginoon and then it follows, diba? Yung values nila, and then yung financial literacy, very important kasi yun ang mga lalo na kami, yun ang mga nakita namin na people yung mga ibang OFWs yan, one day millionaire ang nila pagdating nila, puro ganon. Now, ngayon nga I'm trying to talk to my friends na mag-invest, mag-ganon. Hindi nila nakikita pa yun eh. When you're there pala, hindi mo pala. Ngayon I'm here, sabi ko, ba't hindi nila nakikita yun? That they have to save, that they have to... Yun nga po, no? Parang ganon. Kasi nagiging vicious cycle eh. You go abroad, you make money, but the more money you make, the more things you spend on, nagre-level up yung lifestyle yes. Until you cannot keep up anymore. Yun. So after the end of your contract, after 2 years, uuwi ka, walang savings, magbabakasyon ka in between na contracts, tapos mag-abroad ulit. So it becomes that kind of cycle, ano. Kaya nga sinasabi din namin madalas, which is one of the things na natutunan din namin kay Mr. Lito Soriano, bilang former OFW din, dapat, first timer ka pa lang, paalis ka pa lang, meron ka ng exit strategy, di ba? You should already have in place or in your mind nakatatak na dapat kung gaano katagal mong gusto mag-abroad, what is your goal, how much do you want to earn, and how much do you want to save, ano yung gusto mong ma-achieve. Kasi that's something na parang hindi natin masyadong napagpaplanuhan. That's why siguro po kaya ganun din kataas yung failure rate, 9 out of 10. Kasama actually dun sa 45-minute session na yun yung
ano ba yung pangarap mo? Ano ba yung pangarap ng pamilya mo? No, iaalis ka ng bansa and then say, ito yung pangarap ko, gusto ko mapag-aral yung aking anak ng kolehiyo. So, you don't go home na hindi mo dala yung pangarap, hindi mo na nakamit yung pangarap na yun. O gusto mo ipagawa ng bahay o ang iyong pamilya. So, make sure na yung dream na yun ay makamit mo. So, talagang magsasakripisyo ka. You cannot go back na hindi mo na tutupad yung pangarap. So, dapat dala mo yung pangarap na yun, magsasakripisyo. Nagsasakripisyo ka na nga pag-alis eh. No? So, kasi dapat diba, may fruit, merong Kasi like, palagi natin na-observe sa isang barangay, for example, magkakapareho yung itsura ng mga bahay. Malalaman mo kung sino dyan yung OFW, di ba? May pinakamalaki. Yes, may pinakamalaki na bahay, o di kaya yung magandang gamit, kumpletong appliances, magandang sasakyan. Pero, very, I guess, materialistic na nangyari, napupunta sa mga material na bagay. Instead of really the things that matter, yung mas mahalaga in the long run. Minsan kasi nasa-satisfy. And also one of the things is yung guilt ng isang parent na nagiging absentee parent siya, na tinatry niya i-compensate through buying material things. Those are the things po na talagang realities, di ba, ng isang OFW family. Which is very important na magkaroon ng moral values reorientation. That is right. Kasi isang pitfall talaga yan eh, yung si kabayan, si OFW is able now to send money. So nagkakaroon ng allowance tong si Junior. And then nagiging popular sa eskwela dahil malaki-laki ng konti yung allowance ng the rest. And because of the popularity, nagkakaroon ng barkada. And then dahil may barkada, natututong magsigarilyo, uminom. So, and then eventually nagiging addict, no, sa so it's kumbaga dahil lang sa allowance na nadagdag, napunta pa sa problema lalo yung anak, no. So should also be very careful na yung situation na yon ay maiiwasan, no. Kaya rin tayo nagsasakripisyo para sa anak natin. So siguro dapat maturuan din yung mga anak natin na alagaan yung kanilang sarili at hindi malulung sa masama yung pagbibigay, no. So maraming mga factor talaga na dapat tayo na ipaalaala sa ating mga kababayan na lumabas ng bansa. So sa inyo po, ang ginagawa nyo through PIDOS, through PASEI and other recruitment agencies. So this is more of prevention, kumbaga setting the the standard na for what values you should have, na dapat bit-bit mo habang nasa abroad. Pero what about those who are currently experiencing these challenges? Meron po ba kayong counseling na binibigay to those who are in the situation? Meron po bang counseling or some sort of assistance for them? We are not onto counseling, no. Although meron din kami dinevelop na session like parenting, no. Parenting when the husband or the wife is away, no, solo parenting. So meron din kaming ginagawa na gano'n, no. We do this through parishes naman, no. Through parishes. Kasi CFC has an arrangement with CBCP through its ecumenical. Yes, ECME. ECME is Episcopal Commission for Migrants and Itinerants. May MOU na. Ay, naging guest natin dito si Miss Edsa. Oo. Ma'am Eds. May MOU na CFC and ECME. Ang aming spiritual director is sa Migrants Program is Father Resty. Father Resty. Oo, nakita ko siya nung last December 8 dyan sa event. We should also have him on the show one of these days. So we do this through parishes. Mag-i-invite ang parish na
talk about valuing the family. Ano ba ang may bibigyan? So, sabi nila ang mga OFW families are shying away, no, from the community. Siguro dahil meron silang little bit more, no. Baka nilalapitan sila ng mga unscrupulous na mga yung para maiwasan yung ma-scam o alam dahil meron silang some money, so hindi sila masyadong lumalabas or they shy away from community kumbaga gatherings, no. But they will allow themselves to be part of the community kung ganito, no, na we invite them, no. And CFC is being asked by our parishes na imbitahan sila so we can, you know, deliver these teachings na yung valuing the family, valuing self. Meron kami noon. I see. Valuing even the community, valuing the country. Your country. So pwede po by invitation lang po ba ito or can they look for ano po ganitong programs and gaano kalawak na po ba ito, like available po ba to sa bawat parish or selected lang po? Yeah, ang CFC ngayon since we had this now we tie up malaki kasi nga ang CFC, we go by area, sector, each area may a-assign. Sino assign sa area ninyo, like Mandaluyong, no? Kami sa area namin Central A ang tawag, Mandaluyong, a little of Pasig, kung ano yung parishes na assign sa area ninyo. Now we tried now to go to the parish priest and have a migrants desk ang tawag namin. Maganda. Para nandyan na siya and anytime pwede lumapit and we schedule like this is how we knew Anna. Sila sa Villa San Miguel. Si Miss Anna Navarro. Yeah, she invited us. Yes. Sila ang nag-initiate na yung kanila mga OFWs, sila nag-initiate and then we were invited to give the trainee, the orientation. Ito nga ang moral values talk. So, ganun ang ginagawa namin. With the MOU, with the churches, parish, bumaba na kasi sa parishes, sa mga parish priests na they should tie up with CFC for opening a migrants desk, putting up a migrants desk in the parish. I think even yung migrants desk, initiative naman ng ating simbahan. Simbahan din. Yeah, yung, with the they want migrants desk placed in the parishes, no. Pero sino ba yung tutulong sa simbahan to man the desk, no? So we are tapped, no, to help out and nandyan ang CFC to do this, no, yung man the migrants desk and at the same time nga yung kasi kailangan mo i-gather din yung migrant families sa parish, no. So we help do that, no, through the Corpus for Christ. Alam mo, napakagandang idea po yan na magkaroon ng isang migrants desk, para anytime pwede ding lapitan nung mga migrant families with concerns or especially yung mga may mga situation talaga, no, those who are distressed, para meron talaga silang malapitan. We actually had that idea pero through LGUs. Na sana magkaroon nga sa mga LGUs na ganun din na puntahan so that they don't have to go all the way to, for example, nasa probinsya, luluwas pa ng Maynila para pumunta sa DFA, sa POA, sa OWA, etc. Sana to bring the services closer to home. At maganda po na magkaroon sa parish niyan. Like it's going on na pala. Kasi minsan mas komportable, hindi ba, sis? Mas komportable ang mga migrants na lumapit sa mga simbahan. Sa church, sa NGO. Kasi former OFW din si Gemma sa Taiwan. Oo, 'di ba? Anong pangalan ng parish doon, sister? St. Christopher. St. Christopher's. 'Yun. 'Di ba minsan mas pinipili pa nilang pumunta sa mga mga simbahan. Mas komportable. So yung program po buong Pilipinas na po to or dito lang muna sa Manila? Well, yeah, the idea is buong Pilipinas, no? But kami rin, I think, sa migrants program,
naman ng core, kailangan din namin mag-spread out kasi hindi pa naman lahat ng CFC areas ay meron ng migrants program. So, pero ang active ngayon na area, may Laguna, Rizal, Bulacan, Quezon, Pampanga. Yan ang core group ngayon na talagang may mga migrants test na rin sila sa respective churches nila at saka areas. So yan ngayon, unti-unti kami nga ngayon kasi parang very bago pa lang din itong migrants program sa CFC. So hopefully, like mga provinces, Iloilo, mga ganun, hopefully pupuntahan na rin. Para kasi dun po sa probinsya namin, sa Catanduan, is malaki din po yung population ng Couples for Christ talaga dun. Kanina nga, nabanggit ko sa kanila na dati nasa Youth for Christ, nung kabataan ko. Kasi ngayon, yun. So, talaga, alam ko yung sabi na natin yung doctrine or yung culture nung yung practice. Yes. So siguro yung sa Catanduanes, ikaw naman ang magsabi sa amin sino pupuntahan namin. Actually, isang kasama namin sa sa migrants program, si Tito Tony Urgel is from Virac. Yan, Virac. Kilala ko. Nagpunta na siya doon and he gave parang orientation to the parish priest. In fact, the bishop heard it first, yung program ng ECMI from him. And was very much interested. Sabi niya, sige, ituloy natin yung programa niyo dito sa Catanduanes. So pwede po 'yon, like let's say may grupo po na interesadong makibahagi po dito sa CFC Migrants Program at makatulong din po, let's say they want to start their own, po ba yan, chapter po ba or ano po bang tawag dun sa group? Pwede po ba yon na paano po for volunteers, meron po ba kayong paraan for them to get involved? Bakit hindi? We are open to tawag diyan, partnership na oo naman. Yan. Ang dapat lang na mangyari diyan is that they need to undergo yung training, what we do, para pare-pareho yung ginagawa. Yes. So kasi we went through training also, yung tawag namin facilitators training. So, before we were assigned to PIDOS, before we were assigned to do talks to groups, we did training among ourselves. Ito po babasahin ko lang bahagi itong inyong brochure about the moral values orientation, just to give them an idea kung ano yung mga topics po. Pagbubuo ng pamilya, pagpapalago ng pamilya, pagpapatatag ng pamilya, iisang pamilya, iisang pangarap. So it's really centered on the family. Right. Follow-up modules, responsible freedom. What is this responsible freedom? May family connection, financial fitness, faith and patriotism. Napakaganda po, yung mga values. Valuing self, importance of self-discipline. Yan, importante yan sa mga OFWs, yung self-discipline. A life of honor, valuing others, valuing the family, living a simple and full life. Yes, yun dapat yun. Right. Kasi mga yung basic dyan yung isa sa popular na modules na nire-request sa migrants program ay yung financial literacy. Yes, actually, we call it financial abundance, financial growth, abundance, and stewardship. Okay. So yung we tell them why the Lord has plans for you to prosper. May mga truths, gospel truths about yung wealth that is being given to us. And then we have a diagnostic test. Ikaw ba ay financially abundant or are you financially in bondage? Okay. And then after that, sabihin namin yung tools, yung papaano ka makakaalis sa
sa bondage, no? Bondage kung puro utang, kung mas malaki ang gastos sa kinikita, no? How do you get out of it, no? So one of the solutions is living a simple and yun nga yung yung simple life, no? Yung formula na savings, no? Should be deducted from what you earn already rather than yung hintay mo magkaroon ng extra and that becomes your savings. Dapat mauna pala yun. Pag nakuha mo yung income mo, set aside your savings. And then live with what you have. Ano po ba to? May formula po ba to? May percent or magkano po ba dapat? Ideally. 10%. Start with 10% and then kasi as you get bigger salary or as you get bigger income, then you increase also your percentage. No? Kasi hindi dapat lumalago yung expense, no? Ang lumalago yung savings habang lumalaki yung pera. Okay. Yeah. So may formula. And ang formula is that basically, tanggalin mo na kagad yung savings. Pag may natanggap kang pera, itabi mo na yung para sa savings. Huwag mo nang hintayin yung end of the month na may matitira to save. No? Parang ganun kasi yung kultura natin, di ba? Kung meron natitira after binayaran mo lahat ng bills, yun ay tatabi, di ba? Yun yung ipipigi bank. Pero dapat pala yun ang uunahin, yun ang ipa-priority para naman talagang meron kang na-set aside. And then you manage your expenses. Kailangan meron kang budget. Yan. So, tuturo rin natin yung paano mag-budget. Kasama yun doon. And then meron ka rin noong financial ladder na every year meron kang plan. Magkano dapat ang saving mo at the end of the first year. Magkano at the end of the second year and third year. So, very important talo na kung overseas space ka. Na talagang konkreto na meron kang na itatabi kasi save, no? Hindi rin enough na nagsisave, no? Dapat nag-i-invest, no? Dapat kumikita yung sinisave, no? How do you do that? Yan. Kasama rin din yun sa sa session ng about financial literacy. Kailangan talaga na magkaroon ng ganong klaseng awareness, yung mga families, kasi unlike in other countries like in the US, for example, na halos lahat may insurance, di ba? And people there understand the value of insurance. Pero dito, napansin ko po sa ibang mga families, mga breadwinners, they view it as an expense rather than as an investment that will be returned to them after such time, no? Para ay gastos yan, insurance may babayaran buwan-buwan, ay gastos yan. Doon sa may maling di ba? Doon sa budgeting lesson na sinasabi namin, although it's a very short period of time, nakasama yan yung insurance anong tawag dito, item na yan. Dapat meron talagang itinatabi for your protection of your family members. Kasama dapat yun. So, it's important that we have that we appreciate that. Dito sa atin, and findings ng ng IOM, International Organization for Migration. Yung country report niyan, we base our module on that report, no, na dapat daw institutional ang solusyon sa problema ng mga Pilipino na they lack financial literacy, no. So dapat daw ini-introduce to ng mga institutions natin, no. That is what we are lacking, no. Financial literacy at saka skills on how to manage your finances. Tsaka dapat po siguro the best way probably of teaching that is while as Filipinos or yung mga anak ng OFWs habang bata pa, 'di ba? Kasi pagka nakasanayan mo na yun for a long time tapos babalik ka, sabi mo hindi, mali pala ito, dapat pala ganito. Parang it's harder, 'di ba? It's harder to adjust, to adapt when you're already an adult. So, siguro maganda yung approach na ganito na as a family to pinag-uusapan para sa ganun, yung self-discipline, yung know-how pagdating sa finances, maipasa na rin dun sa mga anak. So, they grow up with that kind of a culture, that kind of a thinking para mas maging effective, di ba, in the long run. Alamin natin muna kung ano yung say ng ating mga taga-subaybay
at saka nilang mga shoutouts and comments bago tayo mag-break ha. Si SP Albino, more power sa inyo. Sana bago po magpasko, makauwi na ang mga kababayan natin dito sa embassy from Riyadh, Saudi Arabia. Si SP Albino. Alright, mukhang yung yung mga nasa stranded doon. Sana magiging magandang Christmas gift sa kanila na makauwi at makapiling ang kanilang pamilya. Alright, meron pa dyan mga comments? From Diana Escano Petro, hello, magandang dilag. Miss Hannah and Miss Gomamela from Cyprus. Merry Christmas. Merry from Christmas. Shaimay Ulyet, magandang gabi po sa inyong lahat. Sator Bambilya, good evening po, watching here in Dubai. Magandang gabi sa inyong guest. Meron namang reaction dito si Ruby Dayawon. Tama po, napakadali na po ng communication. So less homesick din po. Ayun, yun napag-usapan natin kanina yung communication, ano? Meron namang bumabati sa atin ng Merry Christmas mula sa Hong Kong, si Mary Lou Manata. Si Ruby naman ay sa Dubai pala siya. Okay. Meron nirereklamo dito si Kuya Rolando Carabeo. Ano ba yung airline na yun pasaway, sabi niya. Mukhang ma-experience siya. Kwento mo sa amin yan, Kuya Rolando ha. Kailan ka mag-guest dito? Siyempre, open invitation tayo para sa lahat ng mga balikbayan OFWs. Masaya makakwentuhan ng balikbayan, di ba? Sabihin nila kagad sa'yo kung ano yung mga napapansin nila mga pagbabago. Airport pa lang, ang dami ng kwento. Oo. We look forward Kuya Rolando, sa iyong pag-guest dito. Vivian Vergara watching us from Hong Kong. And watching us from London, si Evelyn Rigos. And of course from SG, good evening to Rachel Zerna. From Marilyn Ranada, good evening 8 Katray Media. Ninita Bantiaga, good evening po. Merry Christmas sa inyong lahat. Watching from Canada. Marami pa tayong babasahin dito mga shoutouts, mga sagot sa ating question of the day. Mukhang ma-extend tong question of the day natin, ano? Marami tayong mga sagot dito na kanilang inaabangan. Magbabalik muna po tayo. We'll just pause for a break. Magbabalik po ang Radyo FW. Standby lamang po. Ang oras po natin ay 10:21 p.m. This is 8 TV. Guys, malilibre ako! Anong choice nyo? Choose mo to! Choose mo to! Zesto Fruit Soda? Refreshingly fruity because it's the only fruit soda made with real fruit juices of Dalandan, Calamansi, and Pomelo. Gawa para sa panlasang Pinoy. Kaya choose mo to! Guys, manilibre ako! Anong choice nyo? Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Zesto Fruit Soda! Choose mo to! Great things often come from humble beginnings. In 1995, Aquabest was established with the simple vision of an Aquabest store in every community. Driven by passion and commitment, and guided by its vision, Aquabest soared to be the leader in its industry. Through the years, many things has changed. New ideas flourished as Aquabest went ahead and forged new ground, reinventing the way we see and experience water through technology. From a single store, Aquabest can now be found everywhere in the country. And now, a new chapter is ready to be written. New communities and trends may come, but in the end, the vision remains the same. Balita, komentaryo, maging pinakamaiinit na mga issue ng lipunan. Yan ang sentro ng bawat bitaw ng Asero ng Masa. Melchor Bentigan Balawas. Walang kiling na mga deliberasyon ng mga ideya at opinyon. May paninindigan. Sintigas ng Asero. Asero ng Masa. Mga pangunahing balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Rapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan. Ihahatid sa inyo ni Percy Lapid, Lunes hanggang Biyernes. Samahan si Percy Lapid sa Rapid Fire dito sa DZRJ 810
10. Hatid sa inyo ng 8 Tri-Media Broadcasting Network. This program is brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Alright, balik na po tayo with just 5 minutes to go bago po magtapos ang ating palatuntunan. Ang sarap ng kwentuhan natin na hindi natin namalayan na magta-time na tayo, no? Nako, bago natin ipahabol yung ibang mga sagot sa ating question of the day, isang announcement muna po, ongoing pa rin ang ating Radyo OFW Fan Sign Contest. Iniipon pa rin po natin yung mga entries ninyo para sa ating hashtag na in-announce kahapon, that's Radyo OFW 8 Tri-Media. Pwede po kayong magpadala ng inyong mga entries. Alam niyo po yung fan sign, di ba? Yung sasulat nyo sa isang papel. Ang hashtag Radyo OFW 8 Tri-Media, include your name and your location. At ipadala nyo po sa amin yan sa ating Radyo OFW Facebook page o di kaya sa A-Try Media. Most preferably po dito sa ating Radyo OFW page para mas madali namin makita po, ano? Pwede rin sa inbox natin. At step 1 po. Anong step 1 natin? I-like ang page. Ayun. Like and share the A-Try Media Broadcasting Network Facebook page. I-search nyo lamang po yan dyan sa Facebook. Ganon din ang ating Radyo OFW Facebook page. Yun ang step number 2. Ang step 3 naman, gawa kayo ng fan sign. Be creative with your fan signs, ha? Marami na tayo nakita dito mga magagandang fan signs, magandang mga background, o di kayo mga artworks sa kanilang mga fan signs. At ipadala nyo sa amin yan. You stand a chance to win coverage po mula po sa OFW Family Club Health Card. At pangalawa ay isa pong gift certificate for a free deep pore facial treatment. Male or female. Courtesy of Clinique Aesthetic. Diyan po yan sa Victoria 1 Building. Sa Quezon Avenue, malapit po sa corner ng EDSA, dito po sa Quezon City. We'll announce the winners tomorrow, ano? Yung para sa ating, for yesterday and today, we'll announce 2 winners. At saka sa Friday, dadamihan din natin yung winners para masaya ang ating Pasko ng 25 Days of Christmas dito sa Radyo OFW. Nako, kami nagpapasalamat sa ating special guest, si Mr. Manny and Mrs. Villa Lector. Meron po ba kayong gusto pang i-announce? Any upcoming events? Or where can they go to find more information? Meron po ba kayong mga pwedeng mapuntahang Facebook or di kaya numbers to call, or can they just ask their local parish kung san merong Well, we are as we said in over 100 countries. So chances are where you are merong Corpus for Christ. But you can also visit yung CFC Global sa website niya, cfcglobal.com o .org. And siguro sa Facebook din meron din na CFC Migrants Program. Ayun. Meron din sa Facebook. Oo. Sige po. We'll search for it and then we'll also share it in our page po, no? For the awareness of our listeners and our viewers. In case na gusto nilang sumali, o gusto nilang mag-volunteer, o gusto nilang magtanong po sa inyo, no? Right.
So, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Thank you Thank so much you for being also. here Thank to enlighten you. us about this migrants program. Maraming salamat at mabati rin kami sa iyo ng maligayang Pasko. Merry Christmas po. God bless us all. Yan, Ana and Jem. And God Salamat. bless our OFWs. Yes, God bless. And we are really blessed na kayo po ay nandito, to share with us this information para po sa ating mga OFWs. So, yan alam nyo na meron pala ganitong napakagandang programa na maaari po din yung ma-avail sa inyong mga parish kung may available. And of course, alam nyo naman, I'm sure you know where to find your local CFC or Couples for Christ. So you can ask them more information. Thank you very much. Thank you also. Thank you very much. Kami po yung pansamantalang magpapaalam. Napakarami pa natin mga sagot sa ating question of the day. Meron tayong continuation yan bukas yung ating mga sagot sa QOTD. At abangan nyo po ang susunod na programa, ang Showbiz Galore. Mga Galorian, stand by. Kasama natin dyan si Mr. Rodel Fernando. Pansamantalang papaalam ang Radyo OFW. Bukas po magbabalik kami 9:00 hanggang 10:30 ng gabi. Ako po si Hannah Senyares ng OFW Family Club. Ako po si Gemma Gumamela ng PEBA. Magandang gabi sa inyong lahat. Hanggang bukas po muli dito sa Radyo OFW. DZRJ 810 Radio Bandido. 8 Media Pro Incorporated. Tunay na nagmamahal sa bawat Pilipino. 8 Tri Media Broadcast